Ngayon. Susunod na naman po ng umaga. Mapagpalang umaga po sa lahat ng nakikinig at tumututok sa mga programa natin dito sa 1116 DXAS, your community radio, lalong-lalo na dito sa programa nating Kanawagan sa Bayan. Ngayon po ay araw ng Lunes, ika-4 na araw po ng buwan ng Mayo taong 2020 at kami po muli ang inyong mga kasama. Ako po si Clen K. Peñalosa. At ako naman po si Kuya Luke Ocliaso. Kumusta ang weekend natin, Luke? Oh, praise God for a weekend na very, very blessed ako because of the Bible studies that we gave, the readings, and mga time na nakakapag-call ako sa bawat isa and to know Him more and even to love Him more. So, praise God for the days that He has given. Nako, sana sana ganun din yung ating mga tagapakinig at this weekend, last weekend ay hindi nila nakalimutan na lumapit sa Panginoon. Iba-iba kasi tayo, Luke, no? Ngayon hindi tayo pwedeng mag-meet sa church, iba't ibang way of reaching out ng mga pastors natin, yung kanilang mga members, ginagawa nila is online, no? So, hopefully, no, yung mga members really have given their time also para makinig sa mga posted na mga preach natin online. Anyways, para sa iba, no, na mga, sa amin kasi sa church, yung mga young prof, talagang nag-meet pa rin kami, nag-Bible study pa rin kami, online. Yun nga lang, nakaubos wala siya ng internet. Ano yung ginagamit ni Luke, no, kapag nag-meet kayo online? Yes, kami kahapon nag-Sunday school kami online. Nagme-messenger and ako, syempre data. So, yeah, nakakaubos. Pero okay lang. Mas importante naman is to have fellowship even malayo and to pray for one another. To see, napakasaya ng Sunday school with the professionals din sa Davao. So praise God po sa kanilang mga buhay na kahit nasa bahay lang po sila, na nakikita ko na slowly na they are growing in loving Christ. Ayun, okay. At yun nga, no, dahil magdadalawang buwan na po ay hindi pa rin tayo makakabalik sa ating mga kanya-kanyang simbahan at for the safety of everyone, kahit GCQ na po, ay hindi pa rin po tayo babalik sa mga churches natin. Alright, nitong weekend, Look, ay biglang taas yung cases natin dito sa Zamboanga City. 6 na pong kaso na po ng COVID-19 ang naitala sa Zamboanga City. At outbreak po, ang COVID-19 outbreak ay idineklara na sa Zamboanga City Jail. Pero yung ating kanta nga ngayon, Luke, no, ay nagsasabing bangon Pilipinas. Umaasa tayo na kahit ganito yung ng mga nangyayari ngayon, ay babangon pa rin po tayo. At mamaya po, ito po yung ating pag-uusapan at iba pang COVID-19 updates. Kaya tumutok po kayo at sumali po kayo sa ating mga talakayan sa umagang ito. Luke, paano nila tayo masasamahan? Yes, maaari po kayong mag-text sa aming mga numero sa 0916-296-6625. 0916-296-6625. O kaya po ay mag-text din po sa isang number po namin sa 0928 606-2689. 0928-606-2689 o kaya ay mag-comment po sa ating live sa Facebook 1116 DXAS, your community radio. Simulan natin ang ating programa ngayon. Bago po yung ating mga balita, simulan natin ang ating programa sa Kawikaan Kayamanan. Kawikaan Kayamanan. Kawikaan Kayamanan. Ang ating pong Kawikaang Kayamanan ay mababasa po natin sa unang Pedro chapter 2, versikulo 13 po. Sabi po dito,
Kayo'y pasakop sa bawat palatuntunan ng mga tao, alang-alang sa Panginoon, maging hari na kataas at taasan. Sa English po, submit yourselves for the Lord's sake to every human authority, whether to the emperor as the supreme authority. Sinasabi po dito, makikita po natin dito, especially po ngayon sa ating what we are experiencing po sa COVID-19. Why do we need to submit po sa ating gobyerno? Ano bang sinasabi? Ano ba sinasabi po ng Biblia? Dapat ba natin sinasundin? As makikita po natin sa Biblia, sinasabi po dito na we should submit ourselves sa gobyerno, sa ating mayor, sa ating mga barangay captain, anywhere. Pero, ang katanungan po dito, why? Why do we need to submit? Sabi po dito, for the Lord's sake. Ang tanong ko po sa bawat isa, tayo ba'y nagsasubmit para po ba sa ating Panginoon? Alang-alang ba sa Panginoon? Or kasi lang favor tayo kay Duterte? Kasi lang favor tayo kay ganito? Kasi lang gusto natin yun? Or we really obey for the Lord's sake? Remember niyo po ang sinabi sa 1 Corinthians 10:31? Whether we eat or drink or whatever we do, let's do all things for the glory of God. I believe even obeying the authority or even obeying the government is connected with that verse na everything na dapat mag-obey po tayo para po sa glory ni God. Are you obeying for the glory of God? The Bible says we should obey for the Lord's sake. At yan po ang ating kawikaang kayamanan. Na-remember ko yung isang napakinggan ko noong isang araw. Sabi doon na, because we trust the Lord, we will not bash our leaders. Instead, we will pray for them. Because we trust the Lord, we will give our trust as well sa ating mga leaders. So, hopefully po, sometimes we question their actions, their decision para sa bansa natin, yung ginagawa po nila. But when doubt comes in, let us pray and trust the Lord that God is at work even to the lives of our leaders. Especially, let us pray for wisdom upon them. So, yan po ang ating kawikaang kayamanan. Ngayon po sa first wave na ang ating mga balita. Bukas po ang Zamboanga Mobile Market. Update na po natin. Pupunta po yung ating Kadiwa on Wheels sa Barangay Tumaga. Bukas po yan, Barangay Tumaga. Tapos sa May 8 po, Barangay Divisoria at May 15, Barangay Santa Maria. So sa mga barangay po na aking nabanggit at sa mga kalapit po na barangay, abangan niyo po dyan ang Kadiwa on Wheels. Again, May 5 po, Barangay Tumaga, May 8, Barangay Divisoria, at May 15, Barangay Santa Maria. Inaanyayahan ko po yung mga nakikinig sa atin kung may mga kakilala po kayo na wala pong Facebook sa kanilang cellphones o kaya ay baka wala silang free na video sa kanilang free video streaming sa kanilang Facebook, kaya they cannot watch our program. Maaari po silang manood sa ating YouTube video live streaming sa ating mga programa dito sa 1116 DXAS. Again, hanapin niyo lamang po sa YouTube 1116 DXAS. Mag-like po kayo o i-subscribe po yun at mag-follow kayo sa amin para maging updated po kayo sa ating mga broadcast. You can also write your comments in there at amin po yung babasahin maya-maya lamang. Alright, ngayon po, alamin natin ang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas at mga bilang ng mga gumaling. Yes, umakyat na po sa 9,223 na po ang bilang ng mga nagpositibo po sa coronavirus disease o COVID-19 sa Pilipinas. Sa pinakahuling datos ng Department of Health o DOH kahapon, muling nadagdagan ng 295 na bagong kaso ang naturang sakit.
Naitala rin ang bagong 4 na nasawi dahilan para umakyat sa 607 ang bilang ng related deaths. Habang patuloy naman ang pagtaas ng mga gumaling matapos maitala ang bagong 90 new recoveries dahilan para umakyat ang bilang ng mga gumaling sa 1,214. Sa kabuuan, nasa 3,485,142 na ang kaso sa 186 na mga bansa kung saan nangunguna pa rin ang USA po na may pinakamaraming COVID-19 case na umaabot po na sa 1,160,838 po na kaso. Ayun, 1,150,838 yung cases sa USA. So, ayan po no, yung ating update sa mga COVID cases dito po sa bansa at sa buong mundo. Nag-research ako, Luke, no? Ilang bansa ba ang meron sa buong mundo? At nakita ko, we have 196. We have 196 countries. And ang infected ngayon ay nasa 189 countries na. So, parang nakaka-proud lang dun, Luke, no, sa mga ilang mga bansa na hindi sila nagkaroon ng coronavirus. But for us na meron ito, well, we have to face this. And yun nga, no, yung ating sinasabi, kailangan nating magtulungan upang atin pong masugpo o maitigil na itong pagkalat ng coronavirus disease. Meron tayong isang broadcast dito sa Panawagan sa Bayan, Luke, kung saan ay nag-interview ako ng isang OFW na nasa China at ibinahagi niya yung kanilang experience doon sa coronavirus disease. At kamakailan lang ay sinabi niya na kailangan talaga natin, sa kanyang Facebook post ay sinabi niya kailangan talaga nating magtulungan. Hanggang ngayon sa Hubei province kung nasaan siya nakatira ay hindi pa rin bumabalik din, nagbubukas yung mga paaralan doon. Though unti-unti nang bumabalik sa normal ang lahat. So, hindi naman daw nag-lockdown sa Hubei province. Yung ginawa lang is that naintindihan ng mga public at private sectors yung kanilang hinaharap. Therefore, hindi sila nag-lockdown doon. Sila na mismo yung nagdesisyon kung ano yung gagawin nila. At they really take it seriously, yung mga precautionary measures na gagawin nila. They really take it seriously, mapa-private or public man. So they did not gamble on their health sa doon, no? So it's a lesson for us. We do not have to experience yung mga mahihirap na mga bagay-bagay para we will learn, no? We can learn from somebody else. So Philippines, let us learn from China and how they responded, no, sa coronavirus disease. All right, so they take it seriously. So for all of us, let us also take this seriously. Ano man po yung sabihin ng gobyerno natin, nasa atin pa rin po yung huling desisyon. Last week pala, Luke, na nag-post tayo sa ating Facebook page sa mga nakikita natin, no, na mga pangyayari ngayon sa ating syudad. Ano yung gusto mo? Enhanced community quarantine o general community quarantine? Ang Zamboanga City po ay naaprubahan na po na hanggang Mayo 15 ang ating enhanced community quarantine. Ikaw, Luke, ano yung gusto mo? ECQ or GCQ? For me, I don't have the capability to say, pero kung want ko, siguro GCQ if I have a choice. Pero
Pero for me, kung ano yung best sa lahat, I think ECQ will be the best po para sa lahat. ECQ. Yes. Okay, ECQ. Ako din naman, ECQ. Mamaya po, no, makikita natin ang resulta ng poll na ating ginawa online at ibabahagi po natin yan sa inyo. Bago po yan, para po sa Zamboanga City, narito na po ang ating latest update kung ilan na po ang kaso ng ating coronavirus disease sa syudad ng Zamboanga. Sa ngayon nga po ay nasa 6 na po na ang kaso ng COVID-19 sa syudad ng Zamboanga. Naitala po kahapon, Mayo 3, ang ika-6 na pong kumpirmadong kaso ng COVID-19. Si ZC60 ay 61-year-old na babae, person deprived of liberty o PDL, na pumanaw noong Webes, Abril 30 sa Mindanao Central Sanitarium Hospital. Ang kanyang ikinamatay ay community-acquired pneumonia, diabetes, mellitus type 2, uncontrolled, hyperosmolar, hyperglycemic state. Dinala po siya sa Mindanao Central Sanitarium Hospital, Abril 30 dahil sa kahirapan po sa paghinga. Nakunan po siya ng swab test bago siya nasawi. Ang kanya pong pagkamatay ay hinihinalang may kaugnayan sa COVID at ang mga resulta na nagpapatunay sa kanyang kaso ay dumating po kahapon, Mayo 3. Siya po ang third COVID-19 mortality case sa Zamboanga City at buong Zamboanga Peninsula. Una nang naitala noong Biyernes ang 19 na karagdagang positibong kaso ng COVID-19 sa siyudad ng Zamboanga at 29 naman noong Sabado. Sa kabuuan, nasa 3 BJMP personnel at 46 o 46 na mga PDLs ang nagpositibo sa coronavirus disease. Ayon po sa task force, inasahan pa ang mga positibong kaso na darating sa mga susunod na araw. Ang resulta po ng mga pagsusuri o test na isinagawa ng St. Luke's Medical Center ay mula po sa mga specimen na kinuha mula sa persons deprived of liberty o PDL at mga tauhan mula sa City Reformatory Center. Nasa 119 o 119 na mga specimens mula sa CRC ang ipinadala para sa testing noong April 27 at April 30. Ang pamahalaang lungsod po sa pakikipagtulungan sa BJMP ay nagsisikap upang masolusyonan ang outbreak sa loob ng City Jail. Ang lahat po ng mga bagong kaso na ito ay nahihiwalay mula sa natitirang mga PDL. Pinadali din ang paglipat ng dormitoryo ng kababaihan upang maiwasan ang kontaminasyon ng mga matatandang PDL at mga may underlying medical condition. Paalala po ng task force sa publiko na patuloy na manatili sa bahay at mahigpit na sumunod sa mga alituntunin ng enhanced community quarantine. Sa kabuuan, nasa 6 na pong kaso na ang naitala sa Zamboanga City, 3 dito ang nasawi at 4 ang gumaling o nakarecover na. 58 sa mga kaso ang nasa Zamboanga City habang 2 naman ang nasa Metro Manila. Samantala, nasa 487, that is 487, ang suspect ng COVID-19 cases. 282 na dito ang negatibo ang resulta at 115 o 115 ang may pending results. Nasa 73 o 73 naman ang suspected COVID-related death ng Zamboanga City. Look, sa mga makikita mo ngayon, no, sa bilang ng kaso natin ng COVID-19, ano yung masasabi mo, lalong-lalo na at itong ating City Reformatory Center, yung ngayon, yung may pinakamaraming kaso? Yes, may mga palaisipan ako, may mga na gusto kong itanong kung paano kaya nakapasok yung mga yung sakit sa where in fact yung last time nung nag-a-announce tayo dito na March 20 pa lang wala nang pwedeng pumasok na bisita sa kanila. So ang iniisip ko, paano kaya nakapasok? Probably mga possibilities doon, probably mga nag-work doon or other reason why. And isa rin sa mga tanong ko po na yung mga pending result kasi, some of the pending result kasi dito parang matagal na talaga, I believe.
Kasi dati pa, ina-announce natin, marami na talaga, hundreds. And then, nagulat lang ako na yung mga bagong case, napakabilis. So, what happened to the other case? Bakit napakatagal nila? Some of these are 10 days or more na. So yun ang tanong. Bakit matagal yung iba? Bakit yung iba mabilis talaga? Is it based on priorities or ano ba talaga? So gusto kong maklarify yun. At sana naman they will be more transparent sa mga details na kailangan ng mga tao so that yung mga tao rin hindi gagawa-gawa ng mga haka-haka na baka ganito, so that may iwasan po natin yun. And more than that question, Luke, no, kung nasaan na yung mga kaso o mga itinadalang swab test, more than that is that tama pa ba sa tagal, no, na nakastock siya, tama pa ba yung magiging resulta? Yes. Ititest pa siya. So, merong ganun. Kasi sometimes, di ba kapag minsan yung nakikita natin yung reports ng ating, kasi yung reports pala natin, that is from City Health Office, ha, sa mga nakikinig sa atin. Kasi look, ito din may problema din tayo sa bilang ba yung input ng ating DOH, PHO at GCMC, minsan yung kanilang mga statistics ay magkakaiba-iba. So, parang nakoconfuse yung mga tao, ba talaga yung totoo? But then, dito po sa Panawagan sa Bayan, yung sinusunod natin ay yung statistics na binibigay po ng City Health Office natin. Yeah. So, yan po, no? So, yun yung tanong natin, Luke, no? Sa dami ng mga hinihintay natin, tatanungin natin yan mamaya. Actually, today, nung Friday afternoon, late Friday afternoon, Luke, ay may press con sa City Hall. Tapos Saturday, sabi nila meron lang press con pero hindi natuloy dahil bumisita dito yung head, no, ng isa sa head ng AITF. At saka nung Sunday, akala din namin may press con kahapon, but then they moved it today. So we are expecting that our leaders, especially from the task force, will talk to us and update us sa mga nangyayari po ngayon. At talaga, Luke, hinintay natin, Luke, no, yun bang, sana, Luke, no, the same yung, di ba, yung nagsisimulang mag-surge yung mga cases natin dito sa Pilipinas. Meron tayong nakikita natin online, merong site kung saan nakikita natin sino tong mga, hindi sa sino o pangalan nila, pero ano yung mga background nitong mga cases natin. So, hopefully, yung Zamboanga City ay may magawa din sila, no, na the same site kung saan nakikita natin ano yung mga impormasyon ni GC60, GC61, GC62, kung meron pang mga madagdag na cases. So, sa issue naman, Luke, kung paano nagkaroon ng cases itong ating mga sa jail, talagang it's a question kasi simula po March 20 ay naka-lockdown na po yung jail. So parang paano nangyari yun? So talagang yung responsibility nito at saka yun bang huwag tayong magpakampante, Luke, no? Ma-private, public, ano man po yung mga opisina natin, yung tanggapan natin, hindi talaga tayo dapat maging kampante. Ayun. Alright. So, let's move on muna sa ating next update, COVID-19 update. Yes po, extended na po ang ating ECQ o Enhanced Community Quarantine hanggang May 15 sa Zamboanga City. Extended na naman po ang Enhanced Community Quarantine o ECQ ng Zamboanga City hanggang May 15 po ito. Ito po ay base sa inaprubahang request ng resolution ng Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Diseases o IATF, EID. Kasi nga, Luke, last week, napag-usapan natin ay hindi
hindi natin alam, hindi alam ng Zamboanga City kung saan tayo lulugar, no? Kung ECQ pa ba tayo or GCQ na tayo. And nag-cause ito ng iba't ibang mga comments and suggestion online, no? Parang may mga rambulan pang nangyayari online kapag nagbibigay tayo ng ating mga opinion. Pero yun nga, no, hanggang May 15 na lamang po ang ating ECQ. At ito pa, hanggang ngayon, Luke, hinihintay pa natin ang protocol sakaling mag-ECQ na tayo. Sa ating poll online, Luke, ikaw, Luke, ECQ yung gusto mo, no? Yes, that's the best for me, yung ECQ po. Tama. Oo. Sa ating poll online, 88% po ng mga bumoto ay ECQ yung preferred nila, habang 12% lamang yung mga bumoto na gusto nila ng GCQ. Some of those who voted for GCQ, look, nakita ko na meron silang background bakit gusto nila ng GCQ. May nakita ako kasi yung isa graduating siya, kaya GCQ yung gusto niya. Ikaw ba, Luke, may mga kakilala ka na graduate sana this school year, pero hindi madayon ang ilang graduation? Daghan kayo dito sa Davao, mga nag-eskwela sa USEP, dapat mag-graduate na sila karon. So kana daw triste sila. What's triste in Bisaya? But they are basta triste sila na hindi sila makagraduate ngayon. Pero somehow they're happy pa rin na makaka-graduate pa rin in a sense. Parang ganun. So, for some naman, they are really heartbroken na hindi sila makapasok. Pero okay lang na, I think sa mga hindi po makakapasok sa katapusan po ng school year ngayon, especially for the colleges, no? Pwede pa naman next graduation. I think pwede pa yan. I-request mo lang. Hindi ba, Luke? Do you know, Red, pwede yun sa mga colleges natin? Kasi sa pagkakaalam ko, pwede ka. Magpaso? Possible naman siguro. Oo, no? Request na. Pero if for me, what's important there is yung diploma. Graduate ka. Pero somehow may memories din kasi. So, yun ang rin sa mga the best thing na pag-graduate ka. Yun. Para naman po sa nakikinig sa atin, maya-maya po may update po tayo para sa mga college students dyan mula po sa CHED. So, tutok po kayo dito po sa Panawagan sa Bayan. Anyways, look, no, yung mga comments po ng ating mga kababayan, bakit they preferred ECQ, sabi ni Jelly Lynn, ECQ pa rin. Tiis-tiis lang, sabay-sabay pa rin tayong babangon. At sabi naman ni UG, kay Lidon Palma, hindi pa tayo umaabot sa peak and considering hindi handa ang city for many cases to cater, our facility is not yet ready but provide food of the people, especially sa mga may hirap. Ito yung sabi naman ni UG. Totoo, Luke, no? Okay lang sa karamihan na ma-extend yung ating ECQ basta tulungan natin, may pagkain tayo na ibibigay sa mga nangangailangan. So, yun yung ating call. Alright. Samantala po, good news naman tayo, Luke, no? Isa sa 3 COVID-19 test lab sa Zamboanga City ready na this week ayon sa NTF chief. Ang isa sa 3 COVID-19 testing laboratories ay ready na for operation simula po sa linggong ito. Ito po yung nasa Zamboanga City Medical Center natin. Ito po ay ayon sa opisyalis mula sa National Task Force on COVID-19 sa pangunguna po ng NICH ng ating Chief Implementer na si Secretary Carlito Galvez. Ang lahat po o itong 3 laboratories natin ay optional. Up to 500 to 1,000 tests a day ang maaari pong i-accommodate. Si Secretary Galvez po, sabi niya, ang Zamboanga City ay may high geographical vulnerability dahil melting pot for migrant people mula po sa iba't ibang isla ang Zamboanga City. And it is for this reason na kailangan talaga ng siyudad ng Zamboanga ng testing capability for COVID-19 at dapat itong i-prioritize. Ayon po kay Deputy Chief Implementer Secretary Vince Bison,
3 testing facilities ang ipuput up sa siyudad ng Zamboanga. Isa po dito ang ZCMC. Pagkatapos po ay ang ating Department of Agriculture Laboratory o DA Lab. At pangatlo naman po ay ang Philippine National Red Cross Training Center. He explained that only a proficiency test para po sa mga personnel ang kinakailangan gawin. And gagawin na po ito as soon as possible. And he is confident na ang GCMC lab ay ma-ready po within this week. 1,100 test kits are already po in the city. Nandito na po sa atin. Again, 1,100 test kits po yan. Samantala, ang ating Zamboangan UGSIS President and General Manager Rolando Macasait ay kasama po sa grupo sa isinagawang inspeksyon sa proposed test facilities dito sa Zamboanga City. At ang tatlong testing centers po natin will simultaneously be operating on or before May 15. So, ang ating pong health and local government officials ay nangangailangan po ng testing facilities in the city to make a thorough assessment whether or not the city is flattening the curve. So, sa ngayon po, nasa 6 na pong kaso na ng COVID-19 ang naitala sa siyudad ng Zamboanga. At ayon po sa mga local medical experts natin, simula pa lamang po ito sa pagtaas ng mga kaso sa siyudad. Kasabay po ng kanilang panawagan sa mga residente ng Zamboanga na huwag magpakampante at sumunod sa quarantine at safety protocols. Luke, ano yung masasabi mo dito sa ating mga testing centers naman? Yes, praise God talaga na they are doing their best na magkaroon tayo ng test. Kasi for me, it's very important kasi there is a sense na hindi lang po natin natitest na marami po talagang positive dito sa Zamboanga City. Hindi lang talaga natin nako-confirm. That's why we have suspected po na cases na 487 po sa Zamboanga City. And possible, marami po talagang positive dyan. Hindi lang talaga na-test. So, if may test po tayo and it kind of cause us na magiging confident tayo na we can really fight it more kasi alam po natin na kung ano na yung mga positive, ano na yung mga ano. So, if we have this and then we can fight COVID-19 more efficient. So, praise God dahil they are doing their best na magkaroon po tayo ng ganito sa ating syudad. Yes, at last time nga, no, Luke, ating kuyang tinanong si Dr. Dulce Miravite, especially sa sino yung unang iti-test natin. At ayon sa kanya, siyempre una natin iti-test yung mga vulnerable natin na mga sectors, yung ating mga frontliners, meron din tayong iti-test na ganyan, at saka yung mga senior citizen natin, especially sa mga areas na may mga nagpositibo ng coronavirus disease. Kaya tumutok po kayo palagi din dito po sa Panawagan sa Bayan at sa ating programang Ahensya de Konsensya po para po sa mga updates natin sa COVID-19. But we are hoping talaga, Luke, no, na itong testing centers will be ready anytime this week or next week. May 15, next week na ito eh. So, aabangan po natin ito. Alright. So, imagine, Luke, no? Kasi sa ilong to ipapasok itong swab eh. Nakita mo ba yung video, Luke? Hindi ko nakikita yung mga video, pero yung mga pictures na nilalagay sa ilong, for me, hindi po siya hindi po siya madali, masakit po siya. Imagine that papasok sa ilong niyo po. So that's why long last time na sinabi natin na may isang case sa Pagadian, 2 beses siya dinest. In a sense, maganda yun, pero kawawa naman yung pasyente kasi 2 beses na may experience yung sakit ng swab test. So, masakit talaga yun. Imagine lang, Luke, no, para kang para kang alam mo yun, yung parang kumain ka tapos may rice na pumasok sa ilong mo tapos ayaw matanggal. Parang ganun po na feeling ata yan. So, tapos napakahaba po ng ilalagay sa ilong natin. So, para po sa mga nakikinig sa atin, let us really make it, let us take this seriously para po we will not hindi tayo dadaan sa ganung testing, no, kung pwede. So, yun po.
Alright. So, meron tayong mga update look sa mga foreigners na stranded sa Zamboanga Peninsula. So, nasa 129 na stranded foreign nationals po mula sa iba't ibang area sa Zamboanga Peninsula po ang nabigyan ng assistance ng ating Department of Tourism o DOT since the suspension of air, land, and sea transport dahil po sa ECQ. Ang DOT po ay inireport nila sa isang press release. Karamihan po sa mga passengers natin na tinulungan po ng DOT ay nasa kanilang mga home countries na po. 16 po sa mga foreigners natin ay nakapag-travel po noong April 29 papunta sa Manila, enrolled sa kanilang home countries via sleeper flights ng Philippine Air Force o PAC. Ang kasama po dito ang 6 na mga Amerikano, 5 German, 4 na French at 1 Taiwanese. Nakikipag-coordinate sila sa National Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases as well as the Armed Forces of the Philippines. Ang DOT-9 at Department of Foreign Affairs, Zamboanga Consular Office, have been continuously monitoring stranded foreign nationals sa atin habang ang foreign embassies naman natin ay nakikipagtulungan sa mga ahensya para sa repatriation ng mga Pinoy o ng kanilang mga citizen foreigners dito po sa ating bansa. Ang passengers po na umuwi sa kanilang mga bansa ay sumailalim sa medical certification at iba pang requirements bago po ang kanilang travels at mandatory wearing ng mask, social distancing at maximum allowable person per vehicle. Ang vehicles po na ginamit underwent sanitation procedures, especially po habang they are crossing borders sa region. Nasa 100 at siyang foreign nationals ang nasa rehiyon ayon sa report ng DOT-9. At ang mga foreigners na ito, they opted to remain here until the ECQ is lifted and when commercial flights will be resumed. And samantala, ang DOT-9 po natin ay nakikipagtulungan sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA 9 para po sa possible travel assistance ng ating mga OFW na nangangailangan pong umuwi sa kanilang bansa for employment. Ang DOT-9 po ay nire-recommenda ang ating mga health workers ay ma-prioritize. At ayon pa po sa DOT-9, they are also endeavoring to provide travel assistance sa mga stranded domestic tourists natin. However, details po of this assistance are still on the works. At ikaw, Balok, may mga kakilala ka na stranded, siguro mga Zamboangenyo na stranded outside Zamboanga and also stranded here sa loob ng Zamboanga City na gusto sanang lumabas ng Zamboanga City. Yes, meron po ako mga kakilala na nasa Manila, baliktad naman po, na gusto po nilang umuwi na po dito sa Zamboanga. Pinabasa ko po sa ganun pa gobyerno na sana magawa ng paraan po yung mga stranded po na Zamboangenyo po na nandun po sa Manila na makauwi po dito. Pero that would be probably masyadong mahirap po yun kasi Manila marami talagang kaso po doon ng COVID-19. So I don't know if the government will allow it now. Pero hopefully they will. So I'm praying as well na ganun kasi gusto na talaga nilang makauwi ay yung mga nandoon sa Manila. Last time, Luke, ay sa press con, sinabi naman ni Sir Elmer Apolinario, ang ating PDRRMO chief, na maaring umuwi na itong ating mga, lalong-lalo na yung mga estudyante natin na nandito sa Zamboanga City, marami daw tumatawag sa kanila for help. Kailangan kasi yung coordination po, na yes, kung gusto niyong lumabas ng Zamboanga City. But, yun nga, ang ating pinag-uusapan dito, sabi po ni Dr. Elmer Apolinario, kailangan na merong coordination at pagtutulungan. Kunyari, kung taga-Buog ka, taga-Sibugay ka, taga-Del Norte ba ka, o Zamboanga del Sur ka, or siguro kung taga-Basilan ka,
ang task force dito o ang task force diri sa Zamboanga City kinahanglan mag-istorya then dili ang Zamboanga City ang reach out sa ilaha murag kinahanglan na sila ang reach out to Zamboanga City and Zamboanga City will do their part murag something anak Yeah. ang kinahanglan nila and we will still make this clear, Luke, kasi it's not really clear for many of us, especially sa mga estudyante natin na gustong umuwi, no? Kasi nasa mga boarding houses pa rin sila ngayon at even ako, Luke, hindi ko pinili na magstay sa boarding house kasi wala akong makain doon at ayokong palaging kumain ng delata or noodles. So, so yung mga estudyante natin, most probably ito yung ginagawa nila ngayon. So, kung meron pong mga nakikinig sa atin ngayon, especially sa ating island, no, sa Sulu, actually may kakilala ako dito sa Zamboanga City, gusto niya umuwi ng Sulu. Kung meron pong nakikinig sa atin sa Basilan, pwede niyo po bang i-contact yung inyong task force dyan sa lugar ninyo? Even po sa Zamboanga del Sur, del Norte, Sibugay, makipagtulungan po kayo sa task force ninyo, contact your leaders, para po kung may mga kakilala po kayo o may mga kapamilya kayo na gustong umuwi, ay makakauwi po sila. Alright. Pero Luke, meron tayong update no sa Zamboanga City. Luke, bawal pa ba o pwede nang lumabas at pumasok sa Zamboanga City? Ang borders po at saka boundaries po papunta at saka palabas po ng Zamboanga City as still remain going to and coming from Zamboanga City remain closed. Wala po na schedule kung kailan po ang mga public buses po natin at saka mga vans na makakaalis at makakapunta po sa Zamboanga City through the Integrated Bus Terminal IDT po. Kasi ang Zamboanga City po is still po under po tayo sa enhanced quarantine. So basically, wala pa rin tayong van and bus na trips po palabas at papuntang Zamboanga. Okay, so malinaw po yan ha. Baka iniisip niyo po, hala, malapit na matapos yung yung ECQ natin. Meron na kaya ngayon? Baka pwede na ako makauwi. So, sa mga nakikinig po sa atin, wala pa rin po, pinagbabawal pa rin po ang pagpasok at paglabas in and out, going out and coming in Zamboanga City. Bawal pa po yan hanggang ngayon. Pero, dito naman, Luke, no, sa ating Zamboanga del Sur, meron tayong update sa kanilang rural transit bus. Balik operasyon na. Yes, balik operasyon na po ang sa Zamboanga del Sur, sa Pagadian po, to Barangay Buyugan, to Kumalarang. 10 units po ang bumabiyahe from 6 a.m. po to 6 p.m. po. Nagsimula po siya ngayong araw po, May 4, 2020. So ngayong araw po sa mga na nakikinig po nga diha nga taga Pagadian na naibiyahe sa Bayugan o sa Kumalarang karon alas 6 ug hantod sa alas 6 sa gabi. Sa Pagadian po padulong sa Tambulig na apoy pulo ka units na mobiyahe sugod alas 6 ganina hantod karon hantod unya alas 6 pod sa gabi. Okay. Ikaw ba, Luke, here sa Zamboanga, kasi nandito tayo sa Zamboanga, would you recommend, ikaw lang, no, okay lang ba sa'yo na bubuksan natin yung borders natin, even sa mga repatriates natin ng mga kapamilya o kababayan mula sa labas ng Zamboanga? At even yung mga lalabas din, gustong lumabas ng Zamboanga. Para sa'yo, okay lang ba yun? I need to balance it kasi if para po sa mga taong namimiss na nila, maganda po yun. Pero para po sa health concerns, para po to protect, I'm not sure if tama ba kung i-open na natin. And based on how I see it, I think it's not right to open it. Talaga kasi, yun nga ang dahilan bakit tayo
nagkaroon ng isip ng COVID-19 kasi naging pabaya po tayo in a sense na nakapasok po yung COVID sa atin kasi we are so open and then yun, hinayaan lang natin and then nakahawa. Ngayon may 60 na po tayo. Yes, tama po yan, no? Parang it's not late to open our borders, outbound and inbound na Yes. mga meron din po nagsabi, sabi ni Kuya Pon, no, wag muna. Totoo po, wag muna. Please lang. Tsaka ito po, Kuya Luke, no, sa Cebu kasi Luke, may nakita ako doon, balita Luke. Merong mga umuwi, di ba, ng mga OFW. Aha. Tapos, isa doon sa mga OFW na doon ay positive. So, imagine, kung hindi sila nag-physical distancing, itong mga OFW na umuwi, kung hindi sila nag-physical distancing habang bumabiyahe sila, tapos nag-interact sila lahat, no? Habang bumabiyahe, tapos mag-home quarantine. Ako, hindi talaga para sa akin, hindi nasusunod na sana or hindi maganda yung home quarantine. Di ba, Luke? Yeah, kasi Hindi ka minsan napapalo, no? yeah, parang sabi-sabi lang yun ng quarantine pero lalabas pa rin. Pero sa akin, if we are mayaman yan talaga tayo, kung gusto talaga nating buksan, they make a room doon sa airport, doon sila mag-quarantine. And then once they're ready, then they can come in na. Parang ganun ba? Pero I don't know if this is Yes, so yung suggestion natin ngayon, actually po sa mga nakikinig sa atin, kapag po nag-presscon, may presscon sa City Hall or yung Philippine Information Agency natin, mag-comment po kayo sa mga gusto niyong i-comment. Huwag po yung mga lasang lang ng mga comment. Alam niyo po, yung ating Task Force Zamboanga, they are very open for suggestion mula po sa inyo, sa mga constituents natin. At saka, marami po tayong mga natatanggap ng mga panawagan, hindi pa nakatanggap ng SAP, wala silang pagkain, marami tayong natatanggap na ganyan. Diyan po sa inyong quarantine pass, kung kunin mo yung quarantine pass mo, Luke, ngayon na. Malapit lang ba sa'yo? Kaya mo bang kunin? Ito na, nandito na. Ayan, hawak mo. So, Luke, yung ating quarantine pass, pansin mo, sa baba niyan, maraming mga numbers na nakalagay. Yes. O yan. So, napansin mo ba yan, Luke? Yes, may hotlines po tayo sa Globe, Smart Hotline, CV, DRMRO, Police Federation, at saka may hotlines pa nga dito. So, para po sa mga tagapakinig natin, ano man po yung mga concerns ninyo at gusto nyo ipaabot sa ating pamahalaan, sa ating lokal na pamahalaan, you have those numbers that you can text. At yung mga numbers po na yan, merong pang security, meron pong pang food relief operation, meron pong health. So, you can go to the right people to tell your concerns, no? So, I believe na lahat po tayo ng household natin ngayon ay meron ng quarantine pass. So, gamitin po natin yung mga hotline numbers dyan para po diretso po kayo makakakonekta sa task force COVID-19. Okay po ba yun? Sa mga nakikinig sa atin, baka po hindi niyo napansin, may numbers pala dyan sa inyong quarantine pass. Meron po sa harap po ng inyong quarantine pass, lower level, meron pong lahat po ng numbers ng task force COVID-19 hotlines natin nandyan. So, you can contact them directly. Ayan. Okay. So, yan po ang ating mga unang updates mula po dito sa Zamboanga City at sa Zamboanga del Sur. At sa ating pong pagbabalik, para sa mga college students natin dyan na nakikinig sa atin, nag-online class pa ba kayo? Kumukontak na sa inyo yung mga teachers ninyo, professors ninyo. Mamaya po sa ating pagbabalik, naririnig natin ang updates mula sa Commission on Higher Education, Regional Director, Dr. Rudy Garcia, sa mga ginagawa ng SED ngayon. Especially po, no, para sa mga magulang at estudyante na nakikinig sa atin ngayon. At mamaya din may mga updates pa rin po tayo para po sa may mga positibong updates po tayo. At meron din po tayong update para po dyan sa
Sulu at Zamboanga City. Kaya huwag po kayong aalis, magbabalik pa po ang panawagan sa bayan. Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD. Ano ang dapat mong malaman? Ilan ang kopya ng SAC form ang dapat sagutan? Mayroong 2 kopya ang form na dapat sagutan. Ang isa ay isasubmit sa kinatawan ng LGU at ang isa naman ay maiiwan sa household bilang reference. Ingatan itong mabuti. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita sa dswd.gov.ph o makipag-ugnayan sa numerong 8-951-2803. A public service announcement from PCOO, DOH, KBP, and this station. In these days, as we hear news reports concerning this worldwide pandemic of COVID-19. Assalamualaikum. Magandang araw po. Ako po si Pastor Emma Aquino, nakikiisa sa pagdiriwang ng ating mga kapatid na Muslim sa buong mundo. Ngayong panahon na tayo ay lumalapit sa Diyos, naway manatili ang kapayapaan at pagtulong sa ating kapwa. Sa ngalan ng himpilang 1116 DXAS, your community radio. Ramadan Mubarak. Ihilas tubuh nyawa. DXAS 1116, de ustedes Radio Comunidad. Nagbabalik po ang panawagan sa bayan dito sa impila ng 1116 DXAS, your community radio. Kanina, Luke, tinanong kita kung may mga kakilala ka ba ng mga na-stranded dito sa Zamboanga City at mga estudyante. Meron bang mga nagtatanong naman sa iyo, Luke, ng mga estudyante kung may update pa paano na yung kanilang pag-aaral? Yeah, kasi dito yung pinsan ko is a student. So, yun na may sense na nag-worry siya although may Bible study kami. So, one of our Bible study is not to worry kasi God is in control sa lahat. But, yun, mga tinatanong niya, kailan kaya magpabalik ang klase? Kailan kami mag-start? Ganito. Nahihirapan nga din sila sa internet din, sa online class kasi dito sa amin may na talagang internet. So, marami silang concern. Paano na kaya mangyayari? Ano na kaya mangyayari sa education ng Pilipinas? Sa WIMSU ba yan, Luke, sila? May WIMSU at saka meron ding taga-trade. So, kapitbahay lang naman. Ayun, oo. So, ngayon po, meron tayong mga updates mula po sa Division and Higher Education. Maririnig po natin ang boses ni Dr. Rudy Garcia, ang CHED Regional Director natin. Tumutok po kayo at makinig sa pahayag at updates ng ating Commission on Higher Education. Kami na Commission on Higher Education, we from the Commission on Higher Education, we concluded already our academic calendar for the old academic calendar. So those institutions or higher education started their classes last June. They ended around last week of March or first week of April. But for those higher education institutions, their classes were started last August and supposed to end by May. They are still having some engagement with their students. For the information of everyone, as I made mention earlier, that we have 83 higher education institutions in the region. 56 are private higher education institutions and 6 state university and colleges and 1 local university and college. As well as we also have more or less 20 plus external study units of the SUCs. Now, in higher education, we have 2 academic calendars.
the old academic calendars, these higher education institutions, we called them the June starters. They followed the old academic calendar. So they ended their academic calendar within March prior to lockdown. And of course, some institutions, they still have engagement up to the first week of April. So more or less, they ended it, and they already conferred their graduates. So meaning by conferment, we acknowledge already the list of graduates that they submitted to our institutions. Now, the issue here is for those higher education institutions which they follow the new academic calendar, which we call them the August starters. So they started the second semester last January, and here comes COVID issue around March. They were at the time uh, on their second quarter, or I mean exam, the midterm exam. So what the intervention conducted or did by these higher education institutions under the new calendar, they at first they introduced the online classes, but however there are some claimers from our stakeholders, including our students. They cannot actually access to internet connection, having poor connection here in Zamboanga and the entire region. So they shift to another modalities, which we call it the flexible learning modalities. So in order for them to finish their academic requirements for this school year. So as of now, the Commission on Higher Education, we closely monitor HEIs who are still having their engagements, academic engagements with our students for the August starters. So as of now, we conducted survey, and through close monitoring with our HEIs, most of them, they are doing well. They have this close engagement and assessment, of course, of the students' performance by utilizing the so-called flexible learning modalities. They are still having engagement with our students, but of course, they use their own modalities. Each institution has their own way on assessing the performance of their students. Doc Ro- Okay, good morning again. No? For higher education institutions, we would like to make an emphasis that our higher education institutions, they have the academic freedom in terms of the opening of classes, as well as to what modalities that they are going to use to engage with their students, either online or with residential class. So for the opening of classes during our Zoom conference, as I made mention, we have 83 higher education institutions throughout the region. And 76 of these institutions, they already signify their intention to open it by August. And still, we have 7 higher education institutions located in province and city wherein wala silang COVID positive case. And so they still have the intention to open it by June. However, per advice from the commission, they have to come up with a strategic program on how to keep the students safe in terms of their health, as well as to come up with a program of activities in terms of keeping the students away from any COVID related cases within the community. So we still have 7. They signify to open it by June, and 76, they signify to open it by August. Of course, what are the preparations of the Commission on Higher Education? Like DepEd, we actually we started to have concepts in our region how we can actually get engaged with our students offline and probably online. But during our Zoom conference,
we identified all those strengths and weaknesses when we go online. So one of the weaknesses we discuss is that the IT infrastructure in our region is weak, meaning that if we will go online, most of these modalities could hardly have effective outcomes because of its weak connectivity. So this was acknowledged by higher education institutions, stakeholders, that instead of having online classes, we have to shift it to flexible learning. Like DepEd also, when we called about flexible learning, we actually give the academic freedom to our higher education institutions to design modules that can be delivered offline. And of course, method of assessment, this will be designed by each higher education institution, what is effective in terms of acquiring skills, knowledge, as well as concept for that particular course. So that's all that we are doing right now, and we already have plans that starting for the preparation of the August classes, they still have a few months left for them to develop more modules for online and offline classes. If the higher education institutions have this strong infrastructure for online, they may go. But for those with weak infrastructure, they may go offline. So within the period of preparation, starting this May to August, we encourage our higher education institutions to develop modules that suit to the needs of our learners. And at the same time, train the teachers how to deliver these particular modules. Again, we observed academic freedom of our higher education institutions. All they need is to submit to us those modalities or flexible learning modalities. What we will do is just to assess the modalities or the materials. If these materials cover our policies, standard, and guidelines to a specific program offering in their institutions. So as I made mention, for the new calendar, academic calendar, they still have engagement with their higher education institutions and the faculty and students. They have a regular engagement. So they have to comply still with the requirements because their grades will be based on their performance sa flexible learning modalities being implemented by their institution. So why we still have to assess their academic performance? Simply because, to be fair, with those also buying for Latin honors, so we cannot actually have the so-called mass promotion. However, again, we observed and we observed the academic freedom given to higher education institutions, if what particular modality that they'll be using and what particular strategy that they are going to assess for students. So there is also this common understanding among HEIs that in case the students cannot complete the requirements within the given period, they are still given 1 year to comply for them to have their grades. Of course, there is also this common understanding because everybody is experiencing the effect of COVID-19, especially our students. So we advise our higher education institutions to actually give and extend leniency to our students. As of now, based on our survey, most of the institutions would like to shift to August, but it's not yet final until the memorandum coming from our chairperson as to what and when will be the regular opening of classes for school year 2020-2021. So for the online application for our regular scholarship, we are still open. All they need is to go to our website
or www.www.chetro9.com, where they can get the proper information on how to fill up the forms and submit. That's an online application. Still accept. We still accept. We don't Okay. have yet deadline as of now. To clarify some issues and concerns in relation to the operation of our higher education institutions, I just want to advise our adult learners, our college students, to keep on reading. So you have much time available at home. Do not go out. Continue to enrich yourself through reading. I think the syllabus from your school given to you individually as a guide for you to study at home. Continue to study, especially those graduating students. I would like also to inform, which I failed to discuss this issue. For summer class, we have this common agreement that we will only have summer class for graduating students and no summer class for first year to third year students. So in order for these graduating students to satisfy the academic requirements of the institution. So once again, from the Commission on Higher Education, thank you. Daghang salamat. At yan po ang boses ni Dr. Rudy Garcia, ang Commission on Higher Education Region 9 Regional Director. Yun po ang kanilang update. So magkakaiba-iba po ang mga school years at kung June po kayo nagsimula, may iba pong time kailan mag-i-end. Actually, pa-end na for some. So, ang ating CHED at saka yung mga CHED accredited universities and colleges are actually in contact, no, para maayos nila kung paano nila gagawin itong pagtuturo. So, yan po ang ating update sa ating education on the education side. Samantala po, good news po, may 62 coconut farmers ang nakatanggap ng 5,720 pesos na incentives mula po ito sa Philippine Coconut Authority 9 o PCA 9 sa Barangay Lumayang, Zamboanga City noong Abril 30 o April 30. Ang coco farmers natin ay registered sa ilalim po ng PCA Program on Participatory Coconut Planting Program o Project PCPP, kung saan ay nagtatanim sila and nagre-replant ng mga coconut trees guided by PCA Recommendation for Good Agricultural Practices o GAP. Ayon po kay PCA 9 Manager Efren Carba, ang PCPP ay isang participatory and incentive-based system para sa existing coconut farmers and potential coconut farmers sa rehiyon. Nasa 1.6 million pesos ang kanilang i-distribute sa mga coconut farmers sa Zamboanga City at inihahanda pa nila ang mga cheque for release. Ayon kay Carba, ang aktibidad ay response ng kanilang opisina sa Alpas COVID-19 call for ni Agriculture Secretary William Dar to roll out immediately interventions para sa food production and availability, food accessibility and affordability at food price stabilization sa panahon ng COVID-19. Ang mga coconut farmers po natin mula sa Barangay Salaan, Zamboanga City ay nakatanggap din ng kanilang incentive noong May 1. Ang present po sa turnover ceremony si DA9 RTD Ferdinand Gomorot na nagre-represent po sa Regional Executive Director na nirepresent ni Regional Executive Director Rad Don Sedeño, ang PCA Zamboanga City Provincial Office Officer in Charge na si Diomedes Dagatan at ang Lumayang Coco Farmers Leaders. So magandang balita po ito. Samantala, Luke, mayroon tayong update mula sa Sulu sa COVID-19 cases doon. Yes, ang unang kaso po ng COVID-19, kumpirmado pong naitala ang unang kaso po ng COVID-19 po sa Sulu. Ito ay 63 years old po na lalaki mula sa Indanan at walang travel history po. Pumanaw ito noong April 19, 2020 sa Sulu Sanitarium Hospital bago pa man ang kanyang
kamatay, nakuna na po siya ng swab test at lumabas na positibo ang resulta noong April 30 po. Samantala, dumating na ang dagdag na mga medical supplies na dito po sa Zamboanga Peninsula. Nasa 13 boxes po ng assorted medical supplies ang idiniliver sa iba't ibang health units at hospitals sa Zamboanga Peninsula, Basilan at Sulu sa pamamagitan po ng ating Philippine Navy. Ang supplies na ito ay bigay ng Towns Foundation Incorporated. At yan po ang ating updates. Parang nakakabahala itong sa Sulu, Indanan, Luke, no? Kasi wala naman siyang travel history pero positive siya. Oo. And let us not forget, no, na meron yung mula sa Malaysia na mga travelers natin at nag-attend din sila ng event doon. So, kung titingnan natin, may mga possibility na doon galing or kaya ay merong mga actually, we cannot really close, no? O masasabi natin saan talaga galing itong kaso na ito. Pero talagang palaisipan siya. So this is a call even para sa mga tao sa Sulu na hindi maging kampante din. Look, no? Even sa Basilan, huwag maging kampante. Talagang kahit GCQ na kayo po dyan ay ipatupad pa rin po yung and maintain yung physical distancing at paggamit ng mask at pagiging malinis po. Ayun. Okay, so ngayon naman po, update po para sa Zamboanga Sibugay. Ang Zamboanga Sibugay po mula ECQ ay sasailalim na po sa GCQ. Mula Enhanced Community Quarantine o ECQ, sasailalim na ang buong probinsya ng Zamboanga Sibugay sa General Community Quarantine o GCQ. Kasunod po ito ng Executive Order 10110-430-2020-012 na inisyo ni Governor Wilter Yap Palma noong April 30. Ang EO ay inadapt po ang guidelines set by the National IATF kung saan ay kasama po ang probinsya ng Zamboanga Sibugay sa mga areas na sasailalim na sa GCQ. Sa Laging Handa Network briefing na isinagawa noong nakaraang Lunes ni IPIL Mayor Anamel Oligario, sinabi niya na kahit ang probinsya po ng Zamboanga Sibugay ay sumasailalim na sa GCQ, hindi pa rin sila kampante at ang IPIL Town na isa po sa pinakamalaking bayan sa 16 na municipalities ng Sibugay at Center of Trade at Commerce sa probinsya ng Zamboanga Sibugay. Sinabi niya na hindi dapat maging kampante kahit magbubukas na ang kanilang mga tindahan doon sa IPIL, minimal o limited lang ang mga taong kanilang papapasukin. Ayon po kay Mayor Oligario, even when the intermunicipality lockdown was lifted, pagkatapos po ng magsasailalim sa GCQ ang bayan, hindi lahat ng kanilang karating munisipyo ay papapasukin sabay-sabay sa IPIL. Gagawa po sila ng schedule kung kailan lang pwedeng pumasok yung mula sa labas ng IPIL. Sinabi na din na ang mga local hotels sa IPIL ay hindi pa rin pwedeng mag-operate. Kasama na po dito ang mga disco houses, computer shops, billiard halls, at iba pang entertainment at amusement businesses. Implementing rules and regulations o IRR ng executive order na ito ay nagsasabi na ang mga may edad 21 hanggang 59 lamang ang maaring lumabas. At ayon din sa IRR, may gagamiting quarantine pass at schedule of business activities per municipality para po malimitahan ang paglabas o dami ng taong lumalabas. Ang curfew hours ay alas 9 po ng hapon o ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. At ang transport services naman po ay allowed to ply the roads provided na ipapatupad po nila yung physical distancing at no mask, no ride policy. Ang intermunicipality lockdown po ay tinanggal na, ngunit para naman po sa boundaries ng Tungawan, Titay at buong municipalities, sarado pa rin po. At ang delivery po ng mga essential good ang mananatiling unhampered and still wala pong mass gathering na gagawin.
So, alam mo, Luke, itong ating mga, kasi di ba hindi pa rin makakapasok. Zamboanga Sibugay, actually, it's still closed if you will prefer it, no? At saka yung mga municipality, sila lang yung pwedeng mag-travel within Zamboanga Sibugay lang. So, Ipil to Buog. The rest, sarado pa rin. One agency, Luke, na talagang bumilib talaga ako is yung TESDA. Kasi as we know, ito pong TESDA, yung regional office nito ay nasa Pagadian. Tapos, meron sila kasing, yun kasing mga nag-aaral sa TESDA, Look, meron mga scholars nila, some of their scholars, meron silang, of course, scholars, meron scholarship. Tapos itong scholarship, yung release nito ay, ang pag-release nito ay cheque. Ngayon, kulang na yung cheque nila dito sa Zamboanga City. So yung ginawa nila is, from here sa Zamboanga City, may pinabiyahe sila papunta sa Licomo, yung boundary. Tapos, from Licomo, may naghihintay doon. Tapos, hanggang Buog. Tapos, may naghihintay na naman sa Buog, doon sa may Kumalarang Buog na boundary. Tapos, from Kumalarang Buog to boundary, may naghihintay tapos pupunta ng Pagadian. So, ganun yung effort na ginawa nila, Luke, para magawa yung kanilang trabaho, para may second na ma-release sa mga scholars nila. And I think it's really commendable on the part of TESDA sa effort na ginawa nila. So, maraming salamat po at naway po, no, marami pong natulungan at malaki pong tulong yung scholarship na yun para po sa mga estudyante ng TESDA na baka po ay nangangailangan po talaga ng cash aid na yun. So, ayun po, yan po ang ating mga update at balita ngayong Lunes ng umaga. At binabati po natin si Hadja Nurakman na nakikinig po sa atin ngayon. Look, may gusto ko bang batiin? Yes, binabati ko po ang mga nakikinig at lalo-lalo na po sa aking mga magulang. Kasi gusto ko na rin umuwi sa kanila pero kaso hindi pa pwede. So, yes, God bless po kayo dyan. Ingat po kayo dyan sa Zamboanga City. So, ayan, hello po kay Hadjan Rakma. At kanina, look, sa ating live, bakit nga ba dumadami ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas? Meron pong bad side at good side. Siyempre, dumadami ang kaso. Kung titingnan natin, ay bad side po yan. Pero nalalaman po natin, yung good side is nalalaman natin na meron pong mga positive cases dito. And ang rason po niyan, dahil po, hindi lamang yung RITM yung mga ang nagsasagawa ng test ngayon. So, the increased cases of COVID ay dahil po sa increased number of testing centers dito sa Pilipinas, unlike before na RITM lang lamang. So, aasahan natin, Luke, na sa mga susunod na araw, lalong-lalo na kung meron na pong mass testing na gagawin sa Zamboanga City, ay dadami po ang ating kaso. So, we will continually pray, Luke, no, na oo, aasahan natin na dadami pa ang kaso sa Zamboanga City, pero aasahan natin na hindi na ito yung mga infected ngayon will not pass that infection sa ibang tao. So, let us pray for protection for our family, especially po sa mga matatanda, mga mama, papa, lolo, lola natin, mga kakilala po natin, na mga kaibigan po natin na alam natin na maaring may exposure at maaari pong magkaroon ng coronavirus disease. Ikaw, Luke, ano yung i-add? Yes, tama po yan. We should continue po obeying ang ating government. Continue po tayo mag-submit. Sabi ko po kanina, bakit po tayo mag-submit para po for the Lord's sake. And isa po sa reason din po bakit po tayo mag-submit po sa ating government, bakit po tayo magpa-follow. Kasi po ito po ay will po ng ating Panginoon. This is the sovereign will of God. And alam niyo po ba, may isang tao na nagsasabi, kung may isa daw maverick na molecule in all universe, maverick po ibig sabihin independent, walang nagko-control sa kanya. Kung may ganyang molecule po na hindi po control ng Panginoon in all the universe, then God is not sovereign. And if God is not sovereign, sabi po niya, then therefore He is not God.
but let's rejoice kasi po God is sovereign. So ibig sabihin po, kahit the smallest molecule po sa buong mundo po, God is in control. So that's why obeying the government, God is in control po dyan. And this is the will of God po. Ito po yung kagustuhan po ng Panginoon that we should obey the government. We should submit to them. And let's do it for God's sake, for the Lord's sake. Ayun, okay. So, nararapat lamang po na dalhin natin sa panalangin ang lahat po ng ating napag-usapan ngayon. Oras na po para sa makabayang panalangin. Nalangin po tayo. Mahal naming Panginoon, kami po ay nagpapasalamat po, Panginoon, sa umagang ito na iyong ibinigay po sa amin. Maraming salamat po, Panginoon, on how great you are in our life. And Lord, thank you, Lord, for always guiding us to speak your word, to know your word, and even to love you more and more po sa aming buhay. Panginoon, as we pray, we ask for forgiveness po sa bawat kasalanan po na aming nagawa po, Panginoon. Patawarin niyo po kami. And Lord, cause us, Lord, to see how important it is to love you and how important it is to desire your word. Panginoon, ako pinagdarasal sa bawat tao po na hindi pa po nakakakilala po sa iyo. I'm praying, Lord, that they will come to know you and that they will believe you and that they will see that there is hope in you, na tiene esperanza contigo. That everyone who believes in you will have eternal life. Ako po nagdarasal, Panginoon, sa bawat tao na hindi ka po kilala, that they will realize that their good works, that their religion cannot really save them. But it's only your Son, Lord God, who died for our sin, who lived a perfect life and even resurrected in the third day. Panginoon, ako po nagdarasal, Panginoon, sa bawat leader po dito po sa Pilipinas na gabayan niyo po sila at sa kanyang mga frontliners po. Patuloy niyo po silang gabayan. And for those frontliners and our leaders na hindi pa po sila nakakilala, Panginoon, may you cause salvation to them. May they come to know you, Lord God, as their Lord and Savior. Panginoon, ako po yung nagdarasal sa bawat tao na nawalan po ng minamahal sa buhay, Panginoon, because of COVID-19. Ako po yung nagdarasal na may you give comfort to them. May you give comfort po sa mga taong nawalan po ng mahal sa buhay. And may you guide them to see that there is hope in you, Lord God. And sa bawat Christians po na nakikinig, ako po yung nagdarasal na may you bless them, may you guide them, and may you teach them, Lord, to obey your word, to follow your word, because your word said as well that we should submit to the government. We should love one another. We should love you, Lord God, above all, with all your heart, soul, and mind. And give us, Lord, and strengthen our hope, Lord, in you. And bless, Lord, kami po, Lord, sa radio station. Patuloy niyo po kami gamitin upang ihayag po ang katotohanan sa bawat nakikinig po. Maraming salamat po, Panginoon, sa lahat, sa iyong pagmamahal, sa grasya at sa awa po na iyong binigay sa amin. Panginoon, lahat po ito ay dinadalangin po namin sa ngalan po ng iyong kaisa-isang anak, si Jesus Cristo. Amen. Bago tayo magtapos, binabati po natin ang happy birthday si Kuya Norms. Happy birthday, Kuya Norms. Stay safe and protected with your family. Kumusta po kayo? Long time no see. Pero we are praying for your safety. Happy birthday po. God bless you with good health and success. Ayun. And happy life, of course. Sabi ni Kuya Ponso, share your comments and cake here. Nako, may pa-birthday po si Joshua ngayon. Happy birthday din kay Glenn, ang ating OA, Office Assistant ng DXAS.
Alright, so maraming salamat po sa lahat ng nakinig sa ating programang Panawagan sa Bayan. At sa mga nanood sa ating live sa Facebook at sa ating live streaming po sa ating YouTube. Again, you subscribe and you click the bell button sa YouTube para po updated kayo sa ating live program. Alright, ako po si Clan Kay Peñalosa. At ako naman si Kuya Luke o Criasto. Ang susunod natin na programa ay ang Family Matters. At ang atin pong panawagan at paalala palagi sa programang Panawagan sa Bayan, tayo ay makibalita, makipanalangin at maging bahagi ng solusyon. Dahil kung ang mamayan at gobyerno ay magtulong-tulong, posible ang pagsulong ng bayan. Inyong napakinggan ang programang Panawagan sa Bayan. Para sa inyong mga komento o suhestyon, maaaring mag-text o tumawag sa numero 0916-296-6625. Panawagan sa Bayan. Panawagan sa Bayan. Bayan kong mahal, kay tagal mo nang naghihintay. Di magtatagal